Message ko. Oh, Mag-message hindi ko. na ipagalan mo na eh. Maragulya. Pari na eh, parang buwang ka tayo. Ventura po minsan. Birthday na po niya nga this day. Oh, happy birthday po. Happy birthday, Brad. Ne. Hindi ka puri yan. Okay, next time. May sponsor na eh. Maragay po yan. Okay, kailangan kakayanan tayong rasya rin kapatid. O share tayo kahit yung malay ko yan. Yung takay na kasi, kasosyo tama natin. Okay, na manapili tayong healthy, malakas, malusog, pauwi na yung grasya, nanay po. Wala naman ito. Kaya nga yan. Kaya mo, paggamit ng maayos na, papalang na. So, maayos po kasi lagi kayo, karang nagdali. Mga mayari po, ang pagkain ko, ang natin, jump pa mo na kasi po tayo maglaga. Ako'y kabatadyo, ni Brother Freddy Manalansan. Mapalad ang may kapag-aral ng Baliches, Quezon City, Panawagan Class 647. 467, mali. Tinggalan ng grasya ng Diyos. Mapalad din po, may kapag-aral ng Diyan ng Maveri, Carimuno, Baliches, Quezon City, 1997, class 268. Sa ilalim ng papapala namin ng Direng. Okay. Makanya po, ganun na ako kayo. Makanya yung magrasya talaga, alang pagsalinan kayo sobrang grasya na po. So, ito yung kaya pagnasan. Sana manatiling kalabot kayo ibaliw na ito. Ipapanyaw pa natin, ipapangarto. So, lahat po ba nung dahil kong isagyan, na naman sa mga sa Ultria. Nga pagkakita ka pa rin, yung Ultria. So, ito po, wala pa akong masyadong pick up na po, pero yung Sabado, atinta mo pong invited, mag-invite mag-anniversary, anak ka chapter, Porak, kitang ba't ka ng iba dyan topic. Tingnan ng isang bangka rin, isang manin topic. Siguro, resettlement na karin yan. Sana, dahil kung makatuloy, tugin ako man po, mga kanita, masaya na rin ka nakakabatad. Wala naman ibayad ka, mga katama ka, makapag-present ka na rin dyan. Support tayo kayo rin, kaya na rin kaya ang kabatad, ng chapter ng Porak. So, tuloy po ito, alas 2, kailangan makapunta na, tika po mas ang stress. Mag-mari, 1:30, magandang parang balik, magtatapa kasi. Sabi ko niya tayo ba, kung mga magkakakap na maliit ang mas. Di ba yung ito yun, tama kapag hindi ang mas. Ano po, lung na, kagaya tama. Yung Sabado yan po yan. Kaya nung natitatong mga candidate pang Marian, kayong kakabi ng paklase, senior, men and women. February 4, 3 and 4, yata. 4-5. Domingo yung pang Sabado. Mag-set na kayo magkarin. Pasalamat na ako kaya pa magdalawa na po rin yung mag-ulit sa marinay po. Kaya kayo ma'am, pasalamat na ako. Bakit po salamat. Layo tayo mo. Ha? Layo. Hindi, no? Nanalo yan. Tagwag mo. Kung mo, kaya nga na naman. O saan narakeni?
Asawa na. Koyang imo po ganda nga ni boses na rin. Simula mawa. Magpinta nga na mawa. Kaya may ang boses yan. Nasa ng November 23. Kasyan. Kaya po po, pinag-ipon ka lang sa mga kahit talahin niya, hindi na po pwede mag-proxy ng sakali. Ikong Edwin. Kaya wala Gilbert, ikaw pala ka sa lugar mangyari natin eh. Pwede ka nang nagawang boses yan. Sige po, para Gilbert, sana mismi balik-balik apa practice yang jalan masih mentuyo masih hindi na budget kaya pang-achieve na mo ini achieve na Pilipinas hanggang na isang pasyalan tuloy-tuloy pa si Bari mo kasi di ba tuloy taming mission para na magagawa so sana maangalingkuan yang po ka nung maangalingkuan yang po ang sinulang puso mo maraan kita po dahilan matulit dito pero yung sa'yo mo ngayon present okay salamat po salamat at tayo po rin Mami rin nilipat siya po kang sister, nanay na si Pepa Cristana lagi mo ito? Tia Moran, nanay niya sa Pepa Marian Gintu. Marian niya, pero Tia Moran. Tawag ka naman lagi bang lagi. Tubo, ginahugin nga. At suka palagi natin kumpuri. Pami pasalamat na kami bigay sa tatong kaya sa plano. At ikaw mo may gamit ka mabibigay at hari manggamit na nasa Santa Maria Ipalagito ang nilatang pobo sa langit kapagnasan Panginoon sa mga sablan dapat ngayon Ika'y tumula mabuting lalo na ikaragay ng Diyos sa may kaya mananapang grasya ng Diyos manatilang kaya habang-haba mananapang grasya ng Diyos manatilang kaya habang-haba mananapang grasya ng Diyos manatilang kaya habang-haba Gabo Maria, nagmuwaging grasya yung binodjubeka Buwan ka sa blababay na niya ka naman buwan ng Jesus. Santa Maria, ng Diyos, manalangin ito sa kasalanan. Bigay ang Panginoon at ating banal na Espiritu. Bigay ang Panginoon at ating banal na Espiritu. Tama po, bigay ang Panginoon at ating banal na Espiritu. Anti mga sa ligaya magdating kamulan, init kapilan ang magaman kinalaman dalam ang gabi ikaw, Panginoon natin Jesus Christ, Santo. Amen. Ganito mo, youth, Jenny, basta nangangit Gilbert na masaya yun. Masaya tayo gabi na. Hey, ganyan Lagyan mo na rin bigan lay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. My God.
You got the big smile. Darling, darling, all begins a very special day. Darling, darling, all begins a very special day. Darling, darling, bring us your big smile. So begins a very special day. So begins a very special day. Lunas talumpaya sa Frikasiatan. Ngayon sama-sama tayo mag-awitan, umami, kawaya-waya. Awitin ng kolores sa pangina-binanay, pinagpapakintong tunay. At kami bumabati sa iyong pagkatagay at katuwaan. Kaya aming kaya, sila nakakawitin ka sa'yo, sa'yo. Kaibigan, malimutan ang lahat ng nalungkutan at pinakawitin namin sa Happy birthday, happy birthday. Kaya na buong may kapal. Happy birthday, happy birthday. Sinuhan ang aming pagmamahal. Happy birthday! Okay. Dear the Father, the Son, and the Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord, of this day. Ladies, that we are bound to receive the body of Christ, through Christ our Lord, amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, amen. Amen.